Ako si Evelyn Palas, magpa 5 years na sa company is coming April. OIC ng Malolos, Pampanga. Actually, OFW ako dati. So, hindi ko siya masyadong kilala. My friend ako, siya yung nag-introduce sa akin ng school. Actually, marami akong natutunan. First place, hindi ako from call center. Nurse ako. So, from ORDR nurse. So, ang layo siya ng, ang layo ng, let's say, career. So, nahihirapan talaga ako. May time na gusto na akong mag-resign. So, na-realize ko na why not try? Mahirap siya, pero bakit hindi ko subukan? So, na-assign ako ng ibang department. So, doon na-start na doon. Grabe ang tiwala ng company sa akin. So, pinatunayan ko sa kanila na hindi masasayang yung tiwala nila sa akin. Sanay ako na hindi lumalabas. Let's say, wala akong, nightlife. Oo. So, dito, mapasayaw ka, lahat malabas mo kung anong meron dapat ilabas sa'yo. Mga awardings, mapasuot ka ng mga palagi akong na-nominate ng Miss Dairy. O dati kasi mapasuot ka, mapasayaw ka, na hindi naman usual na ginagawa. Na-enjoy ko na siya. Ginawa ko na siyang second family kasi wala na akong parents. Naging pamilya ko na sila. Financially at hindi lang sila nakatulong financially, pero para na siyang marami kang natutunan talaga sila. Titingnan mo, in a span of 4 years, ganun siya kabilis. Actually, hindi lang ang turing nila sa mga tao diyan, simple diyan, kundi ang pagturing nila sa akin is pamilya. Yun ang na-experience ko. Ang masasabi ko lang na proud talaga ako na isa sa mga product ng Madrid for almost 5 years. Kung anong binibigyan nila sa inyo, tumbasan nyo ng pagtatrabaho at paging loyal nyo sa company. Kasi hindi lang pera ang pwede nilang maibigay sa iyo, kundi pati yung kinabukasan mo na hindi mo mahanap sa iba. Ang sa akin lang message sa Madrid family na salamat sa tiwala na binibigay nila sa akin for almost 5 years na nandito ako. So, Madrid Nation, malapit na naman yung inaasahan natin na yearly event ng Madrid. So, ready na ba kayo? Happy 10th year anniversary for this incoming March 10, 2018. Thank you!